Okay guys, continue tayo So sa ating mga motor, ano man ang modelo niyan, ano man ang brand, mapa-branded man yan or local, mga China bikes, lahat yan merong features ng tinatawag na ito siya. Kung tawagin ito ay choke. So, yung mga ganitong motor, pang tricycle or mga malalaking motor, nandito yung features niya, naka-vertical position siya. Kapag yung mga underbone naman na motor, yung mga maliliit, lalo na scooter, nandito naman sila, horizontal. So, yung ganyan, naka-kuan kasi yan naka-off siya, naka-off position siya. So, kabaliktaran naman yan ang nangyayari doon sa ating karburador. Kapag ka ito naka-off, nakabukas naman or naka-on yung butterfly doon sa karburador na dinadaluyan ng hangin galing sa air filter natin. So, during cold start, mag-i-start kayo ng mga motor, mainam na ginagawa nyo, ibababa nyo muna to Kapag ka i-on nyo yan, isasagad nyo ng baba. Pag naka-on ito, yung butterfly doon sa ating karburador, nakaganyan yan So bilog yon, magsasara siya ngayon, magsasara siyang ganyan, pipigilan niya yung hangin na papasok sa emission system, yung daluyan ng hangin, pipigil yon papuntang karburador. So magla-lock of air doon sa air and fuel mixture. Sa pamamagitan kasi niyan guys, nai-enrich yung mixture ng ating air and fuel mixture na papunta naman sa combustion chamber. So, yun lang gagawin nyo. Una nyong gagawin yan. At saka, syempre, sa una, sa akin kasi ginagawa ko, ayan, nakasarado siya, patay yung makina, naka-standby din to ng magdamag mula kagabi hanggang ngayong umaga. So, ginagawa ko niyan, kick muna tayo kahit 5 times lang, 5 times kayong kick. Off yung ignition coil, naka-off pa yun kick ka ng 5 times and then on mo na yung ignition switch, saka mo na siya paandarin ngayon. So, sa pamamagitan nun, may iwasan natin yung hard starting ng ating mga motor, So, try na natin. Okay. Okay, try natin. Okay, ayan. Bubuksan na natin yung motor kasi para masubukan natin, Buksan muna natin. Okay, nakapatay pa yan guys, ayan yung on. Ito yung off, Patayin muna natin tapos kick. Kahit 5 times lang. Pwede na yon sa 5 times. Okay, nakapag-kick na tayo ng 5 ulit. Okay, patay yung ignition coil, nakapatay pa rin yan at naka-on yung ating choke. So, try naman natin paandarin ng kahit isang kick na lang, bubuhayin na natin siya, para dito natin malalaman na effective yung ginagawa natin. Okay, on, then kahit push start na lang, meron naman tayong button papahirapan pa natin yung sarili natin. Okay, ready? Fire! Okay, kita mo, isang kick lang, umandar na. Okay guys, so ayan, kung naririnig nyo, umandar na siya. Isang push button lang or isang kick, andar na yan, hindi na kayo nahihirapan, Okay, namatay ulit. Paandarin natin ulit syempre. Okay, ayan. Syempre, dadagdagan natin ng gas kahit konti lang. Tsaka, hindi ibig sabihin umandar na yan guys, papaandarin nyo na agad, tatakbo kayo agad ng Tsaka iwasan nyo rin yung magrevolusyon ng magrevolusyon. Yung iba kasi, porque umandar na
bomba ng bomba. Mali yan. Para sa akin, hindi natin i-advise yung ganon, ano. Dapat hayaan natin siya na umabot sa normal temperature operating, ano. So hayaan natin siya uminit kahit pa mga within 3 to 5 minutes pwede na yan. Then 3 to 5 minutes patayin nyo na yung choke at saka pwede na kayo bumiyahe. Okay, pagpasensyahan nyo kung medyo magalaw yung ating camera, ano. Wala kasi tagahawak eh. Ako yung actor, ako din yung cameraman, ako lahat, ako gawala lahat eh. Okay, so ayan na. At yung RPM natin mababa nga yan eh. Kasi ang standard nito dapat nasa kahit 1.5 man lang. Pero kusang tataas naman yan kapag ka mainit na yung makina, no? Wag na natin pihitin pa ng masyadong mataas yung ating minor kasi kusa naman tumataas yan eh. Pwede nyo siyang i-accelerate. Siyempre dahan-dahan lang, konti-konti. Kasi hindi rin maganda yung galing sa cold start siya tapos i-revolution nyo agad ng yung iba binibirit agad, hindi maganda yung guys eh. Huwag nyo sanayin ugali nyo ng ganon kasi hindi, bukod sa hindi siya advisable, nakakasira ng makina yun, baka hindi nyo alam. Yung makina natin is made of aluminum lang yan. So from cold start tapos papasukan nyo ng napakalakas na revolution, bigla nyong papainitin, ang naapektuhan yan yung mga metal parts sa loob, yung mga bagay na yun, nagiging brittle kasi yan eh. Galing siya sa malamig tapos bigla nyong papainitin ng todo, hindi siya maganda. O, hindi rin siya advisable kaya huwag nyo sanayin na ganon. So itong motor na to, gaya ng baka merong mga kaibigan tayo dyan, mga paps, ano, na gaya ng ganyang motor eh, yan talaga yung kwan ng motor na yan. Isa itong TMX Supremo 150cc model 2017. Tama ba? 17? 2019 pala, sorry. So ayan siya. Okay. So yung motor kasi na yan, gamit na gamit sa akin yan guys, ano. Baka hindi kayo naniniwala, itong motor na to within 7 months yan na yung tinakbo niya, 18,792 within 7 months lang yan guys, no. Napaka bugbog kasi sa biyahe itong motor na to, layo ng binabiyahe nito eh. From Makati to Naik, Cavite, daily yung biyahe, umaga at gabi. Tapos minsan sumasideline pa ako ng habal-habal. Extra income, 'di ba? Panghulog ng motor. So, yun lang, guys. At ayan siya. Poging-pogi, 'di ba? At shout out sa mga mayroong mga owner ng TMX Supremo 150. Okay, guys. So, meron tayong quote para diyan eh. Basta Supremo, guwapo. Okay, so paano? Hanggang dito na lang tayo syempre. So, okay guys, ano? So, yun lang masishare ko sa inyo. Napakasimpleng bagay lang nito pero kung tutusin, sa simpleng bagay na yan, may mga matutulungan tayo dyan. Lalo na yung mga baguhan ha, kasi marami nagtatanong sa Facebook page ng Supremo na bakit ganun daw yung mga motorsiklo nila. Sa umaga, hirap umandar. Normal lang mahirap umandar yan kasi meron tayong cold start na tinatawag eh, no? So, yun lang guys. Tatandaan yung lagi, no? At ride safe lagi. So, hanggang dito lang guys, ano? Hanggang sa muli nating pagkikita. Paring June TV, huwag niyong kalilimutan ha. Dito na lang kayo. At gagawa tayo ng mga video tutorial na alam kong makakatulong din naman sa inyo.
kayo magbe-benefits nito, maging ako. So guys, hanggang sa muli, paalam!